kaluluwa. Sulit na sulit na yung paggamit. Hindi, nakailang palit na kasi. Nakailang palit ka? Wala po ba? What is up mga paps at mga kamoto? Welcome back to my channel and welcome back sa ating bagong video. So kanina galing ako sa Las Piñas sa Takara Tires dahil nagpalit tayo ng ating gulong, yung ating panglikod gulong sa ating NMAX dahil kailangan na talaga niyang palitan at talagang labas na yung kanyang laman loob. Kitang kita na yung mga laman loob ng ating gulong. kaya kinailangan na natin magpalit. Doon ako pumunta sa Las Piñas sa Takara Tires para bumili nga ng bagong gulong. So panoorin nyo ito. So nandito tayo sa Takara Tires. Ayan. Takara Tires. So ayan. Kaluluwa. Sulit na sulit na yung paggamit. Ayan, pinapalitan na sir yung ating natin. Corsa Cross S. Nanggas-gas to na po. Nanggas-gas. Walang katawang. Ba't nangyari dito, boss? Hindi, nakailang palit na kasi. Nakailang palit ka? Wala po boss. Araw-araw kasi yung gamit. Grabe! Ito ano mo? Oo. Ito na yung pinalit nating gulong. So, ang gamit natin ngayon ay Corsa Cross S na 140 by 70. Ayan. 140 by 70 by 13. So, Corsa brand. So para siyang yung kagaya sa parang hawig siya sa stock tire ng Honda ADV. Ayan. So ano siya? Combination off-road tsaka racing. So bigyan ko na lang kayo ng update sa review natin regarding dito sa gulong kung okay ba siya gamitin
for daily use. So yun mga paps, at natapos na natin yung ating project for today at nakapagpalit na tayo ng gulong sa ating NMAX sa ating likuran dahil kailangan natin talaga magpalit. So maraming salamat sa Takara Tires dito sa Las Piñas dahil sa sobrang mura at quality na gulong na ikinabit sa ating. So kung sa mga naghanap din ng gulong na na affordable quality, punta lang kayo sa Takara Tires sa may Las Piñas. Meron din isang branch sa sa Caloocan sa may 10th Avenue tsaka sa Marikina. So ang kagandahan kasi sa Takara is bukod sa mura yung gulong na bibili mo sa kanila, kahit isa lang, may mga kasama siyang freebies at libre na yung pag-install, libre na yung tire sealant, libre na yung pito, kaya saan ka pa. Pinakasulit talaga sa Takara Tires. Punta na kayo doon sa Takara Tires dahil talagang dinadayo ng mga rider. So maraming salamat sa Takara Tires dahil sa maayos na transaksyon kanina. So ang mga naghahanap din ng gulong dyan, punta lang kayo sa Takara Tires. Performance ng gulong na pinalit natin kanina is okay naman siya, good na good. Compare dun sa stock tire na ginagamit natin dati kapag umapak tayo sa white line sa mga linya sa kalsada is gumigewang tayo para tayong itutumba ng motor. Pero ito, sinubukan kong iapak sa mga line kanina, yung mga malalaking medyo matataas pa na medyo matataas na guhit, okay na okay, halos hindi siya kagaya ng dati na parang itutumba ka ng motor. So ito okay to, pero pa lang naman to, isang araw pa lang natin nagagamit to, so hindi pa natin alam yung talagang performance niya sa kalsada. Kapag maulan, yung stock tire kasi is pagka maulan medyo madulas, kaya hindi ko gaano hinahato yung motor pag maulan. So ito, susubukan natin to, siguro gagamitin natin siya for 2 weeks hanggang isang buwan, tsaka natin siya gawa ng review para may share ko rin sa inyo kung ano yung performance itong gulong to. Bibigyan ko kayo ng honest review para dito, para magkaroon din kayo ng idea kung ano yung takbang gulong para sa ating mga riders, ating NMAX. So maraming salamat at hanggang dito na lang. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload natin sa YouTube. So peace, maraming salamat.